Well, ma'am, actually, ma'am, may tatlong manikot kayo nag-timing lang kita ng 5, may tatlong nga bas, ito nga mabuno nga pakagayanan ko. Eh, mostly, dito makita kami ng pasero at northbound ani, matatika kayang bali. Biglang nagtagsag dito pasero tayo at talaga. And according ka dito sa may kaya ano tayo mga po. Actually, at dito muna lang mga talaga mo din, pero so far na po, rest assured na taylugan ni amin kita, ma'am, dinanos kami dahil. Ano po sir, hindi basta kakagayan. Ma'am, actually, nung kagayan, ma'am, almost 24 hours di biyahe tayo. Tata, ma'am, pagpatnag, nung mapalubusan tayo amin Dobo Tilawagan, actually, last trip tayo dito ay 10 p.m. na mapang Santiago. Kung 11:30 p.m. ma'am, at naman dito at Gabit Manila mo pang kakagayan. At agwit ang pari, agawit kagayan ko para dito. Rumuan ba? Bilang konsorte na mamamero Manila sa... Yes, ma'am, at ado. Pagtangal daw, ma'am, actually talagang ado din ang bigay, talaga, nagpilipile, di ka ado lang. Kasi no, sir, ang ba hindi nakadirin, hindi yaman ang resulta at aga hindi paggagawag ka or walk-in amin? Actually, ma'am, hindi naipilip tayong northbound, 10 p.m. lang kaya reservation naman. Digitinat ka, ma'am, walk-in. Kasi dito 10 p.m. iso lang ang robot ditilawag kami. Digitinat ka sumang sangkit, ma'am, sa Bagyo, from Abra, and traffic yan pa, ma'am. Okay. Then, starting 11:30 from Manila and Baguio, diversion. Ano, expectaron ko kayo maaldaw din ang nalawas sa talagang nagsarto at hanggang sa Starting today, ma'am, hanggang magpasunta sa expectaron tayong talagang ado. And actually, nakasagana ng 50 kumpanya tayo at mga pumulit dito na kasi. Awan iti aldaw, kaya ang sa Texas na kasapag clear. Awan, ma'am, talagang biyahe. Diretso di biyahe tayo. What about, sir? Ano kita agawin itong alpasan pero one to pero ano kami pa yun? Hindi kita yung nakapag-reserve na Metro Manila. Actually, ma'am, starting in October 10 to January 10, naka-advance booking tayo. I-open with advance booking kapuhan na hassle hindi pasero tayo mga agubad. What about the present? Nagarang plente sa rawang kapititan ba? Awan din ang bago. So, kailangan ka. 50% discount for students. Then, ma'am, 50% discount, student, senior citizen, PWD, and uniform personnel, strictly observed. Kapag tayong kulit sa iba. Mostly, ma'am, hindi agawin din. Siyempre, nagpa-advance booking tayo. Ano din ako mga trip schedule tayo. Pero ado kailangan may tibakan kaya tayo din pagigitan ko mga panagsusubli at dapat ko din extra basis tayo. Sir, ano rin kita nagtutong mga klase ni Basyo. So, mostly, hindi pipilit na tata or awang payat basta makalugan sa kagisa. Actually, ma'am, taduan ka talaga, hindi executive level kasi tayo at so hindi kayo pinpilaan ka hindi tao. Kabaro-baro ngayon din tayo. Kaya kung hindi kita deluxe tayo, ano lang bakit yan? Okay, Bong Dorandino, dati ka lang question mo kay Sir Marlon. Thank you very much, Bong Janice. Sir, until kaano te-expect rin yung kaado na kitay agawid ken rumor iti probinsya ti Ilocos Norte. Kaya ito mo kasasangan nga piyesta di minatay. Expectaran na yun, sir, gano'n yung first week ni November. Talaga nga, ready to permit mo mapadus nga kaagad hindi pa sa'yo, sir. Okay. Sa bagay, di kita ito agawid din. Talagang dasto man detan, di kita agawid, ken agsubli diti probinsya tayo po Sabado. Yes po, when sir. At the extra basis tayo nga nakasagana, kas magirigan lang ado ti lugan, ado ti pasero. Sir. Well, sir, actually, katitan ito nga, katikitang alaldo, sir, at nga talaga extra basis tayo, sir.
Di kita drivers tayo, sir. Kasunod pa nagyanda. Datay one biyahe, one for one day lang or dati ag double nga ag biyahe, sir? One way lang, sir, di biyahe din po. Dito yung roadworthiness Silugan tayo, sir. Kumusta, sir? Ano, sir? Roadworthiness. Dito yung luglugan tayo. Actually, sir, palang isorte ka. Dito yung pasahero commuters. Apo. Actually, sir, nakakondisyon namin, sir. Naisaka namin dito units tayo kasi isaksaganaan tayo dito yung season. And actually, always nga condition met dito unit tayo, sir. Kasi almost brand new amin nga lugan tayo.